Ilang tindero naman po ng alak sang-ayon po sa pagbabawal na pagbebenta ng alak sa mga minor de edad. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Kinatigan ng ilang tindero ng alak ang panukalang nais sa batas na magbabawal sa pagbibenta ng alak sa mga menor de edad. Ayon sa ilang nakapanayam ng IFM ni Zigupan, sa katunayan ay hindi naman talaga umano naiiwasan ang pagbili ng mga bata ng alak. Nagiinom kasi siguro. May inuutosan na. Aminado rin ng mga ito na ilan sa kanilang mga naging customer ay mga estudyanteng nagkakasundong mag-inuman. Sa kabila nito, sinang-ayunan ng ilang tindero ng alak ang naisi sa batas na panukala sa kadahilan ng ang alak daw minsan ang nagiging sanhi ng kaguluhan sa mga kabataan ngayon. Mainit ang polo ngayon din. Kasi napapasiguro yung mga kabataan dyan kung nakainom sila. Inihayag din ng ilan na pagmumulan pa ito ng sakit, bagay na hindi pa umano paniniwala ng mga kabataan dahil sila ay bata pa at wala pang masyadong iniinda. Samantala, nakasaad sa ipinapanukala ang kaparusahan sa mga menor de edad na mauhuling lalabag sa pamamagitan ng community service, maging ang pagsasailalim ng mga ito sa rehabilitative counseling ng social welfare and development. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.